Okay, good day to all of you and welcome to the part 2 of our max function. Okay, so last time pinag-usapan natin yung iba't ibang functionalities na, at saka kung ano yung mga capabilities ng max function natin. And na-try na rin natin na kung halimbawa meron kang isang empty list na provided as an argument for the max function, magkakaroon tayo ng error dito unless lalagyan natin siya ng default value. Na? So pag nilagyan ko ito ng default value, for example, I mean ng items doon sa ating list, okay, na binigay, what will happen to the default? So let us say 2, 3, and 4. Ano ang ilalabas na output ng ating max function? Ang mangyayari dyan, ang ilalabas niya will now become 4. Ibig sabihin, ito yun, no? Yung default na override na yan. Okay? Mangyayari lang na yung default value will be the output if in case wala tayong ilalagay na sequence doon sa ating list which is uniterable. Okay? So ngayon, ang iba pang pwede nating gawin sa max. Ito, magandang trick din ito sa max. For example, you have here the my str as a variable, and then lagyan natin ito ng laman. So let us say we have a b a b b b a b b b a a a a a b b b b b b. Okay, so sinadya ko yan, no, na maraming a, maraming b. And then halimbawa tatanungin ka, alin ang mas marami, yung a o yung b? Okay? So paano natin malalaman kung ano yung mas marami dyan, kung yung A o yung B? Pwede nating gamitin actually yung max function para magawa yon. No? Pero medyo may konting komplikasyon dito ng konti and may konting komplikasyon ng konti. Redundant siya. No? Okay? Ang gagawin natin ganito. Gagamitin natin ulit yung max function. Alright? And then sa loob ng ating argument for the function, we're going to actually convert this first into a list. Okay, so paano yung pag-convert nito to a list? Simple lang, hindi ba? We're going to cast this string to a list. So tatawagin natin yung constructor natin na list, and then open and close parenthesis, and then lagay natin dito is my str. Okay? Ito yung trick part niya. Okay? Ang max function, tatandaan po natin, last time nakita natin yung default na keyword. Actually, there's another keyword for the max function. Ang tawag naman natin dito is the key. Okay? And yung key, ang ginagawa nitong key na to, pipiliin niya yung maximum doon sa ating iterable based on whatever key ang kukunin natin or ang ibibigay natin. So say for example, my str, that is our variable, okay, dot, and yung key na ibibigay natin will be based on the count. So ang ilalabas ng maximum function natin will be the item on the list which is the most. Nakawa? Kasi may count yung A, may count yung mga A, may count yung mga B. But since this key is under the max function, what will happen is pipiliin ni max function based doon sa ating iterable yung may pinaka marami. Kasi yun nga yung trabaho ni max, tama? So based on the count, whichever has the largest count doon sa items natin na nasa list will be displayed. Okay? So try natin ito. Control S, Control B. At sabi niya na meron daw or yung A daw ang pinaka marami dito sa string natin which were converted into a list. Okay? So, pwede mong bilangin kung gusto mo. Okay? Pero pwede naman natin gamitan ng count yan. No? Yan nga lang, we will be discussing the count function in another session because this video will get too long. Okay? Pero trust me na yung A based on our max function, yung A dyan ang pinakamarami as displayed here. Alright? Okay, so for example, ganito naman ang gagawin natin. So let us say,
meron akong ano, no, baguhin natin ito. Gawin natin itong okay, sige. Another variable naman. My str2, let us say. Okay? Now this time, maglalagay naman ako rito ng kahit anong letter. Yan, kahit anong letter. Okay? And then, babaguhin ko yung aking print with the max function, using the max function. But this time, ang ilalagay ko ay less. Okay? And I'm going to turn my str2 into a list, comma, okay? But this time, ang gagawin ko sa key, I will be using what we call the len function, okay? Ano ang trabaho ng len function? What's the job of this len function? Ang trabaho niya is actually doon sa key, yun ang gagamitin niya para ang ibibigay niya rito ay yung may pinakamataas na length among the strings, no? So mystr1 or mystr tsaka mystr2, yung may pinakamahabang items or pinakamaraming items, no? Doon sa ating list, yun ang ibibigay niya. Alright? Okay, sige. So, itry natin ito. Control S, Control B. And ano yung binigay niya na list na pinakamahaba? Ito yon. Tama? And this is that one. Hindi ito yung binigay niya. Bakit? Kasi based on the len, alin sa dalawa yung mas mahaba? Obviously, this is the mystr. So, ito yung i-display niya. Tingnan nyo kung babaguhin ko ito, ha. So, for example, masabaan pa natin yan. Okay? So, save natin and then run natin ulit and you will notice na ito naman yung binigay niya. This one. Okay? Para mas malinaw pa, mas paiksian natin to, no? Para mas madaling makita. Okay? So, ABC. Yan. Tapos, ito naman, gawin nating, let us say, A, B, C, D. Yan. So, anong lalabas dyan sa palagay niya? Siyempre, lalabas dyan yung A, B, C, D. Bakit? Kasi yung number of items niya as a list, okay, mas mahaba compared doon sa ABC lang. Dahil kinukuha natin yung max nung dalawang list based on the length. Malinaw po ba yan? Okay, so I hope nakuha natin yan and nakita natin yung mga functionalities o iba pang mga functionalities ni max function. So I hope nakatulong sa inyo to and thank you for watching and I'll see you next time.